Kamo taduwa. So hello po kakabsat, and for today's video is pupunta ulit po tayo sa bukid para mag-ukis ng mais po kakabsat, kaya naka-gloves po tayo. So ngayon po kakabsat is 2 days na namin pong ginagawa yun po kakabsat, yung tanim ni Papang. So kinakailangan din natin magsahod, Papa. Chawat lang ay di kakabsat. At sa gayam tata kakabsat, urean natin sa usaw ikita nyo lata dingdingginay. Ay kaya siya dinggin nyo kakabsat. Kaya sa gayam tata kakabsat, dati kami gayam taltalon manay. Yes na yes po kakabsat, kasi burburas kam ti mais. Kaya na ba nga magmagnanak kakabsat, uri na kabagbag tiktitak kay. Ay kit go latang sa usaw kakabsat. Kaya sa gayam tata kakabsat, for to this episode again, mamayang alas 4 may pupuntahan po tayo. Yes na yes po kakabsat. Ay kit syempre kakabsat, magtrabaho muna bago paligo. Ay kita umang dudngar da tao. Chawot an kakabsat, magtrabaho muna bago porma kasyan. Yes na yes po kakabsat, kasi this week po kakabsat, safe week namin yung mga fine arts, yung mga artist ganon. By the way po kakabsat, focus muna tayo sa taltalon, kasi ang sinasabi ko dyan po kakabsat is magsakripisyo muna tayo dito. Yes na yes po kakabsat, habang umangangat tayo ito, ay po Diyos ko, hangka ito nga pulos malipatan kakabsat. And kung gusto natin yumaman po kakabsat, talagang tiyaga lang po kakabsat. Yung mga mayayaman po kakabsat is naggapo dati hirap. Yes, when ususudeta kakabsat, amom tinababa ng tata, ay kit naggapo damit ti hirap dagita. So nga ag sakripisyo tay kakabsat, ag tiyaga tayo, tabaring to nga buwa ng tay tumay. Ay kit manifesting ko na tay mitin na kakabsat. Mag-comment naman ng manifesting po dyan po kakabsat. And don't forget to follow and share this video kakabsat ha. I love you all. Tapos kami doon pa lang po kakabsat. Yes, tiyaga lang. Yes po kakabsat, tiyaga lang. Tapos syempre kasi latati panabiyag awanti talakati panabiyag po kakabsat, kundi isacrifice mo obray aming kayam. Lahat naman ng mga mayaman po kakabsat is nagapo dati rigat di trabaho na. So sakripisyo lang guys sa mga agyaman nakmaning kakabsat. Sa dating nga video, bye bye, love you all. Ay nakabsat ang maudi nga video day jay ada po bra. Habang nalpas miti ukis miti maisin kakabsat, ay kit agisa ko kami pa itap na iday minto. Ay kit syempre kakabsat, amuyo kakabsat, aduman ti masayang nga lingit kada pagod ita kakabsat, adun to lahat ti sukat na. So nga kinakailangan din natin magtiyaga-tiyaga po kakabsat ha. Wag natin kalimutan ang tiyaga at ang sakripisyo kakabsat. Dapat itatak natin sa ating puso at isipan yan kakabsat. Ay kitap no maara pa tayo mit dagay kayat tayo mit kaya ag sakripisyo tayo lang kakabsat ha. Wag mapapagod, wag mag-give up. Ay kit syempre dapat lumalaban lang tayo. Yun lang kakabsat yung solusyon. Tama ka dyan. Kamo taduwa ta. Ako'y kinikilig. Charot. So ayun po kakabsat, hindi ko na po binudyohan po yung pagpunta ko po dito. Ay kityas po kakabsat, kasi wala na po akong time kanina. So let's go guys, let's start the party. And sa gayam tata kakabsat, kaka-start ng party ay may kaldero. Sana all. Tapos pala ngayon po kakabsat, yung team namin po dito ay Cruella Devil. Kaya kitang kita nyo naman po dito kakabsat, nakablock po silang lahat. Ay kaming lahat pala kakabsat, di ko na nairaman yung bagi ko. Pero ako kakabsat, ay kit syempre may black at may white na damit po dyan. Kasi ganyan lang po talaga. Kasi ang black po kakabsat ay may ibabagay po sa white. Ganun lang. Kaya in manso namit na intugot na nga kalderon kakabsat nga dain na po yun na kilaban na tadayta. Ay kit no amok may nga nagitugot na kumakasta kakabsat. Ay kit sa nga silya si taalaik iramanak sila amin. Chawot. So nga costume check. Charot. Basta deta lang ti costume ko kakabsat or suot ko tata. Ching wang chang. Bye bye.